everyone! Welcome back to my channel! Sa panting pangbata. Ito. Tayong meron akong large dito. Extra large. Large. Tayong medium. May small. Extra small. Baby CJ! Baby CJ! Baby CJ! Look at the camera, baby! Wow! Isa iyan! Si baby ko! Si baby ko! Wow! Tinunoy! Ha? Ha? Si baby mo! Ingat po. Parang mainit siya. Sunod naman ay maglalagay na tayo ng garter. Ayan. Pakakainin ko muna si baby ha. So ito. Bebe. Kumain pagmatik mo. Hindi po pagtanggalon. Hindi po yung pagtanggalon. Alin na. Ay, inay. Diba halang kau dede ho. Lisa ide ang ribs ni Monoy. Ano yung masalang kau kayo sa dede. May paarog-arog pati ka niya. Hindi mahayop ma. Ay, sorry, baby. Hindi mo siya ni pagpagkamang-kamangon. Yun na. Dahil mo Oo, pagpabiluhon mo gamang. Ano mo? Daig di nakakahiro siya. Ano kaya ang halas kay baka kamangon si Nunoy? Makatupaw. Kumadi ka po. Ay, dali. Ay, galing-galing na kang baby, ha. Oh, luway. Oops. Ano, back to zero. Sige. Oops. Sige. Go. Go, Nunoy, go. Sige. Yan.
Yan! Go, Nonoy! Go, Nonoy! Oops! Sige pa, sige pa. Baby si Jay. Sarap pakwan. Baby si Jay. Uy. Baby. Sarap ang pakwan, baby. Sarap. Sabay na itong klaro dito ng beach. Hindi, maalam. Yeah. Mulat. Mulat to. Sarap. Sarap, baby. Pakwan. Ano kayo nakakabakal? Hindi. Yun yung paborito mo ngayon. Habang niya na yung magtungtong sa bitis mo, Nay. Yan na, ha? Baby, kumusta? Kumusta na si nanay ko? Nay? Baby? Kumusta na, baby na iyan? Baby, nagbibit ka? Ay, nagbibit naman ang baby. Gatol? Ay, nagbibit na naman ang baby. Galing-galing talaga. Nagbibit ang nanay na yan, ha? Baby talaga kang baby ko.